Hello guys, welcome to my vlog. Ito guys yung ginawa ko sa kaklase ko na si Arman Roy Banteaon sa munisipyo. Salamat sa tiwala sa Babs Graphics. Nga pala dito ako nag-layout sa CorelDRAW2019. Gawa ng easy friendly at pwede mo siya guys ilagay sa isang active window. Lahat pwede mo ilagay. Tapos doon ka lang gagawa ng sizes. Di tulad sa Photoshop, di mo pwedeng pagsamasamahin kasi naka-hide. Yan guys. Yan. CorelDRAW user. A4 size. Yung nauna kalahati ng A4. Laminated yan guys sa A4 photo paper. Glossy. Yan. Mabuhay ang si Pukotenyo. CorelDRAW user. Babs Graphics. Subscribe at mag-follow na.